Sir, nagbawas na po ata tayo ng biyahe, sir, dahil po sa inaasahang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ay, sa kasalukuyan ngayon, sir, nag-umpisa pa yata nung, ano bang araw ngayon? Sabado, sir, ngayon. Miyerkules, nagbawas na kami ng biyahe sa araw, biyaheng bali day trip. Yung naging 8 na biyahe na regular na oras sa araw, naging 4 na lang. Okay. Bali, kalahati. Pero hindi naman naapektuhan yung income ng kumpanya natin, sir, dahil sa pagbabawas. Ay malaking bagay din yung biyahe siyempre, sir. Kaya lang i-minimize nila yata dito ang management yung sobrang pagbaba ng either na expenses, tumaas yung expenses tapos yung collection mababa. Kaya yan ang maaring naging dahilan para magbawas ng biyahe, sir. Okay. Saka sa mga low collection pagdating sa biyahe, sir. Ilang biyahe, sir, yung dating biyahe po natin? Dati sa biyahe sa araw, sir, 8. Pero sa ngayon, sir, 4 na lang. 4 na lang, sir. Oo. Kamusta naman yung bilang ng mga pasahero, sir? Eh, kukunti, Konti. konti, sir. Oo. Pero yung pamasahe, sir, maliban sa pagbabawas ng Biyahe. biyahe, may plano po ba tayong pagtaas ng ng pamasahe, sir? Usually, sir, pagdating sa pagtaas ng pamasahe, mag-uumpisa sa instruction ng LTFRB kung ano yung ibibigay nila ng sa mga transportasyon. Doon lang naman sumusunod ang kumpanya, sir, pagdating sa ganyan. Sir, sa isang bus, ilang litro po ng diesel kasi yung kinakailangan para ma-full tank, sir? 300. Yung regular na bus dito sa mga 300 liters ang round trip. Okay, sir. So, malaking talagang etong epekto yung pagtaas ng presyo ng diesel sa atin, sir. Ay sobra-sobra, sir, yung epekto. Inaasahan po ba natin na tatagal kaya ito, sir, o baka babalik din yung normal na biyahe natin pag dumagsa na yung mga pasahero, lalo na ngayong malapit na yung Semana Santa? Ay usually, sir, pagdating sa mga ganyang panahon, ibabalik yung dating biyahe, sir. Baka magdagdag pa. Kasi peak season pagdating sa Easter season, sir. Okay. Sir, yung 4 na biyahe natin ngayon, anong mga ruta to, sir? Bale, 2 ang Baguio, sir, saka 2 Manila. Anong oras po yung 4 na biyahe? Yung alas 7 saka 12:30 papuntang Maynila. Yung sa papuntang Baguio naman, sir, alas 9 at saka alas 2 ng hapon. Yung mga biyahe na tinanggal natin, sir, anong mga oras yun, sir? Bali, ang naalis na biyahe, sir, na oras, yung 5:30, alas 8 sa umaga, alas 10 sa umaga rin, saka 4:30 sa hapon, sir.